Good afternoon, merienda, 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 merienda. Maray na hapon, Pilipinas, mga Bicolano, sa man napartikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Pinky on mo, baby. Kasabay niya to, mga tugang si Kuya Nims Flora sa IT, si EJ Bremen. EJ. Buda si ano ngaran ni Jerome. Ano ngaran? Bako duwan ngaran ni Jerome. Duwan ngaran niya eh. Duwan ngaran ni Jerome. Saro masana Jerome Martinez. Nagsasamo-sama ang duwakan bagong camera digdi sa Samuyang Studio ta. Gagamiton da iyan tabi Nico di si Nico man nga punta kay mas maray pagabon Nico adi mas cute ang Nico adi. Masultirohon ang Nico, di ba? Nico, ang Jerome kaya gari ordinary na ano yan gari mas cute ang Nico. NJ, Nico ang the best, Nico. Hi Nico. Pero sa may mga ngaran po dyan na Jerome, iba man ang sendong style. Sa may mga ngaran dyan na Jerome tabi na nagdadangogon niya, aram ko mga the best man kamuan. Pero gusto ko kay tagabidbid ko kay personal si Jerome. Gusto ko Nico na sana din Nico. Di ba? Gari baga ko yung electric fan adi. Gari electric fan. Gari electric fan. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano sa inyo na partikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Pinky on mo, baby. Hanggang po kitang alas 4 din hapon. Magsarabay-sabay lamang kita na mag-restorya. Maparapit mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region. Hi. Hello. Mga liver lovers, kumusta po sa tuyang lifestyle? Party on atay later. Nababali, wala pa rin ang liver. Wag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil ito ay maaring ito ay pwedeng tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Nakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right. Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamin. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring makatulong o makasuporta mga kaibigan sa treatment na at makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, Southstar Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yehey! Bueno! Kumusta lamang po ang satuya na mga hapon? Para po sa mga reactions tabi, mag-text lang sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Alright! Mientras tanto, mga tugang aramon tadawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kasabay si Angel Mostaza. Angel, good afternoon, Angel. Yes, good afternoon, VP Henry. Good afternoon sa mga paratabay. Padagos mo niyan ang seremonya para sa pagigibong mo niyan, VP Henry, na inauguration and turnover ceremony. Kaining duwang 2-story, 8-classroom building digdi ni VP Henry sa Rawis Integrated School. Ano sabi nga proyekto VP Henry ang pinag-inisar ka ng Cubicol Party List. Representative VP Henry si Cubicol Congressman Alfredo Garbin Jr. Kaya ba na lokal na gobyerno Legazpi, pangyanat man ni Vice Alcalde Luis Gutierrez. Asin sa Presidente VP Henry, nagpapahayag ni mensahe ang school head kan Rawis Integrated School na si Romela Patsiliera. Nasabing proyekto ka VP Henry, duwang eskalon ini na eskwelahan na may 8 classrooms na kung saan na may punto ini VP Henry na nasa sobra 39.7 billion pesos. Para madangog sa VP Henry ang mensahe man kan school principal digdi po sa Rawis Integrated School, dangugon sa VP Henry ang sa iyang mensahe.
And most importantly, Mm. for the students of Rowley Integrated Schools. My dear children, this building is a gift made especially for you. So you learn with joy, dream without limits, and always believe in the greatness within you. So take care of this building na ito pagpaparawan sa amin. Mhm. This two-story, 8-classroom school building arrives at a perfect and meaningful time for Rowley Integrated Schools. As our enrollment continues to grow and our mission to provide quality, inclusive education strengthens, the need for more learning spaces has always been a shared aspiration. And today, that aspiration has been answered not just by structure, but a beautiful story of unity and collaboration. Mm. So as we officially inaugurate this building, may we always remember that its true value is not measured by its walls or design, but by the countless dreams that will blossom within the classroom. So on behalf of the entire Rowley Integrated School family, I'd like to extend our deepest gratitude to everyone who made this milestone possible. May this new building inspire us to work with greater passion, dream with bolder hearts, and continue building a school where every learner is celebrated, every child is empowered, and every dream is given wings to soar. So once again, to all our guests, partners, parents, teachers, and dear learners, welcome to Rowley Integrated School. Welcome to the joyful inauguration of this two-story, 8-classroom school building. Maraming salamat po. Yan, VP Henry. Si Sir Romel Batulier, ang school head digdig sa Rowley Integrated School. Oh. So sa inbasaro ni VP Henry sa briefer na iting sa tuya para sa ka-profile, ang nasabing proyekto VP Henry ang pinaunan kan Pebrero 12, 2025 at ang completion date kay ni VP Henry, Agosto 25, 2025. Aha. Ang contractor kay ni VP Henry, kinabanggit man kasi bago kan representante kan Second District Engineering Office, si Assistant District Engineer Leonardo Gonzalez. Ili po VP Henry ang High Tone Construction. Ayun. Okay. Mhm. And ngunyan VP Henry, mataunanin na mensahe si ako Bicol Party List Representative Congressman Alfredo Garbin Jr. Dago po sa VP Henry ang sa iyang paliwanag. Maraming hapon po sa tingin ng boss. So sa tuyang alcalde, represented by the Vice Mayor, Vice President, and members of the City Council. We have the Chair of the Committee on Education, Councilor JKD, the Chairman of the Committee on Trade and Tourism, Councilor Alan Pomola. Of course, over the second edition, we see now the school divisions superintendent, now represented by the assistant schools division superintendent, Sir Laulo Mamsol, and to the rest of the rest of the divisions. Barangay housing, Barangay Rawis, Libos, Barangay, Dusok, Recommended Cup, Mausan Gusto, extended and single term. Second gusto mo. Kasama yan siya mga kagawad Retreat, kagawad ng Jibatay, Chairman ng Education Money, sa barangay kagawad government, si Panday ko naman siya. For the teaching person, mga kapistahan, dito sa Barangay Rawis. And of course, there's students. Serunel, pinilingan kami ni Serunel pang naka-ating biyernes. Sabi ko, sir, we need to inaugurate the 8 new classroom next week Friday. May palang pwede biyernes sa aga natin holiday. So, it was scheduled this afternoon of Thursday. And to all the parents and teachers, officers,
namin ang mapatapos ako. Wala naman siguro, ano. Pero nakasabi ko sa inyong presensya, ini ang sa pinakapaborito kong aktibidad iyo. An kanugaring ano yan, ang eskwelahan magayunon manali, bulan mga tukawan ha. Ang Pisara, so ano Pisara araw ang Pisara ko yan. Pisara. Education is the most, one of the most important sector of our society. We feel the dreams of our youth. It, we call it the greatest equalizer, and at the same time, it is the most potent weapon to fight poverty. And kami sa Kongreso, pagagos talaga ang pamuyang paminuha na matugunan ang pag-anaito ng sektor ng edukasyon. Last year, or this year, we have the biggest budget and the general appropriation, and that budget belongs to education. 1.3 trillion combined to budget and budget, pati naman to Commission on Higher Education, pati ESO. The National Expenditure Programs propose almost 1 trillion budget per decade. We combine CHED and ESNA, halos pareho ang budget nila. And this will serve as a solution for our classroom shortages, capacity building for our teachers, hiring more teachers in order to cope with the present needs of the sector of the department, pati naman to pangangatong digitalization at sa tuyang mga parapunto. And bilang representante nito sa Kongreso, kasama sa mga representante na hindi sa probinsya ng Albay, we situate once again elected will get the biggest block of allocation on the whole sa budget. Maraming sa mga problema, lalong-lalo na sa naman sa klaso matugunan. I know that now is integrated school still not maximum. And pagkaramangan din kasabi si Congressman Panidorian, ang mahanapan din pondo, lalong-lalo na yung barangay ito pang manakuha ng third and fourth floor training council. In order to eliminate a shifting of practice that compromise the school hours of our students. This is detrimental effect on the most shifting. It shortens the school hours, and at the same time, it also brings stopping sa tuyang mga parapunto. Lalo-lalo na kung parako ng estudyante kasi nagsusuhan sa classrooms and shifting pa ito na sukuha ng kalitan ng edukasyon makakompromis na. On the other hand, let me just discuss with you the reasons again that transpired in first in Tacloban and Donesigo in Davao City. We see that this shooting brought about by an environment that nagkayari sa wrong monsters, sa wrong system. We cannot blame everyone, especially the teachers. In fairness to the teachers, you're doing everything to teach our children and instill discipline and education to our students. Kaya hindi mo ako sa sarong officer na kung nasa nakapantarang theory. But we need to set boundaries to our students. And we need to set accountabilities that no matter how you're being offended or rejected, it does not give you the right to hurt somebody. And that's why I always maintain that discipline and education will always start at home. Kaya dapat ikuhan ang parental guidance fund at sa tuyang mga pamunan ng disiplina. We always teach our children that a basic principle that whatever actions that we make, there's always maybe resulta yan, whether good or bad, whether positive or negative, kasi may konsekwensya yan sa tuyang mga sa publiko, sa komunidad in general.
That's why, as represented, let me share to you that I filed a bill amending Juvenile Justice Act, lowering the criminal responsibility from 15 to 12 years of age. Because I fully believe that when you reach 12 years old, you have the full mental capacity to understand what is right from wrong. And you will already understand accountability. You already understand the basic principle of right and wrong. But that year also contains a new provision that will make the guardians principally liable if they found to be negligent of safekeeping any firearms that give access to the minors. Kasi kung nag-safekeep kang aking o kang magurang kung batin na yun, they access. Wala sana ko ang weapon. You know, to hurt somebody or to kill or result into the death of these 2 children and 2 more security guards. So this is one of the deal that has to be looked upon. And I think that this still should make sense to my colleagues in this 20th Congress. Kasi dahil ka na, we cannot afford another takloan, we cannot afford another novel incident to happen. So, let me tell you this. Apisar ang maglugutan ng tutok sa Kongreso na matawan ipalagos na bakit ang katuyang pagkonsulit sa Paston. Ipapusun sa itong din na ng insyunsya ko ang sa tuyang silip paaralan, classrooms, eskwelahan. This is supposed to be considered as the second most safest place, second to our house, our home, to push through ang aning din na maulit yung mga incident ninyo. But justice should not always be restorative. Justice should always, serve also accountability to those that are transgressed. Salamat po, paringan hapon, and congratulations. So, yan ang mensahe man ni ako Bicol Fortress Representative Attorney Alfredo Garbin Jr. Pakalasan, VP Henry, ako parang na ini VP Henry, kan mga estudyante digdi sa Rawis Integrated School, dati baga VP Henry, Rawis Elementary School, ini sabi nga ito nagkakataon na talagang may pangangaipo na mag-igwan ng mga dugang na classrooms dahil sa pig-elevate na ini sa pagiging integrated school, ini nga Rawis na dating Rawis Elementary School, tabi VP Henry. So yan VP Henry, and mga informasyon pa halig di sa luwas sa Angel Mustaza, David Chibini. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, alas 3:34 na. Nasa linyaman po mga tugang si Karen Ala sa dagdag na report. Karen, ano nangyari? Go ahead. Yes, thank you so much, Vitendri. Kay banan ko gilayon si Madam Nanelia Berledulit, an pamayukan Oskakan Ligaspita. Maray sa nato na pag-araman tayo ni Vitendri bago ang holiday saga na tayo bagay ning laog. Iyo. Katatandaan baga Vitendri, 24, so sinabi na payout, August 24, so payout kan mga sa second quarter, kan senior citizen. Okay. Na pag-araman ko, Na? tigsibog palan, na-move sa ibang schedule. O, kung day na malaw sa 24, no arin. Oo. O, kung day na malaw sa schedule na 24, sa ingigibon. Yan. So, Oo. payout. Kay puwantay ni Ditendring interview, sa importante yun ini, Madam, Oo. si Ditendring tabi, sa ibong na niya. Madam Nelia. Yes. Good morning. Good afternoon, Madam. Sir Henry, good afternoon. Hi, good afternoon, ma'am. Na-postpone pa lang sa 24 na distribution. Nari na po tabi. Buda sa Engiraray ang venue. Okay. Instead na Monday, 24 iyan, Tuesday na lang sabi, may event pa pala sa Ibalong. Oh. May event pang 24. Mm. So, gibuhon pa, 25 na lang. Ayun, okay. One day man lang na-delayed. Karong aldaw man sana. Karong aldaw man sana po. Opo. And yan, sa CTO, nagigibo na kan schedule, kan mga oras, kung anong oras kada barangay. Opo. And maduman Sakte,
venue. Ayun, Venue. opo. Oo. Opo. Manggura, pera po sa maresibik kang kada sarong beneficiary ta? 1.5 po. 1.5, oo. Oo. Ano po yun? So, gabos lang ini ng mga social LGU. pensioners, ano? Opo, sa local government. Local government, 1.5. Opo, Opo. oo. So, ano po ang manner of distribution kan, madam? Ta, siyempre, all 70 barangays bagay ni. Paano po ang sistema ta? Wag po na 8 o'clock. May schedule na akong sa ina paymasters. We have 10 paymasters. Opo. 10 paymasters. Up 10 paymasters. Banga ni man iyan. Morning kung anong barangay. Mhm. Oho, and then up to 3 p.m. Opo. Pero po nga ngani gabusin ni madam, di ba? At kamuda ko na sa sinabi mo, more than 3,000 yan. Pero ngani po ito gabusig sa Actually, 3,522. Minus ta so may Gcash na nakakubra na kaso sa ropa. Oho. 52. Opo. Inaon ka sa 50. Oho. Pero kung talaga, anaara mo, madam, magandang programa nindo na iyan na ma-Gcash, ma-develop yan. Opo. Diba, tayo na pagdidistribute ka, imagine, ma-distribute ka mga niyang kimanga nasa 2,000 plus pa, o 3,000 plus, di ba? Opo. 3,000 plus, 10 ang paymasters, medyo halawig pong proseso yan. So, Diba? 3,400 plus. O 3,400, halawig na proseso yan na. Alam ko naman. Opo. Mapila dyan Kaya, sa Indo. to it na systematic ang pag-distribute. Yan, oo. Tanganing, orderly. Yeah, oo. Ngayon, pero barangay, hindi ka na sa Master 1 o na kung Opo, ano. okay, may Master linya 1. sila. Oo. Mata, dahil dyan, madam, After priority. 10, Tapos opo. ang priority, madam. Di ba, tagabot naman siya. Mga seniors magagamos, puro priority. O kaya, Di ba? it's just a matter of, ordering them. Yeah. Kung Oo. sila na masunod. Kaya di ko man Okay. pabayaan yan, man ako presente. Opo. San Marino si Beninda is para sa April, May, and June. Opo. Second quarter. April, May, and June. Second quarter. Opo. So, July, August, September. Baka mahanap na naman kan, madam, sa mga kwanta beneficiary pag September, pag October. Yaw, ang good news ko sa imo, di ako na nagiging sa office ko na nag-apply na kan mga Gcash. Ayun. Very Kaya, good dyan. ikaw Mas na gusto kami ko eh. nadamot na karon ko mga 200 na ini. Magayon yan, madam. At least maubos lamang. Di ka mo masyadong problema, adi. Dahil na kaming problema sa venue, tables and chairs. Oho. Yan, kaya. Magayon po iyan. Kaya lang siyempre, so, proseso po dyan sa pag-release kan budget, iyan medyo then back out of control po kamo, di ba? Ang control of pagkain, ang pero magadakulon. Oh. Maray kan, madam, pagkadadalagan kang papel, kadadalagan kang papel, sundan mo. So, sabi ko nga, Ano? nagkarawang ko si Ma'am Karen. Oo. So, nagpapalaapot dyan, dumigdi lamang. Umobserve lamang sa mo. Yan. Sinabihan ko na nga nito. Kung paano man kami nag-aasikaso. Iyo, sinabihan ko na nga nito. Nanganya ko, laton lang po, ta. Ang nakakahaloy dyan, so pagdalagan kan papeles, ta siyempre, yan baga, subject for audit, ta government funds baga yan. Kaya Opo. pagpapakarahay kan ang papel, di ba? Pag-ali sa kuya, Oo. sa USNA, head, oo. Yeah. Maduman sa CSWDO, kay Ma'am Cecil. Oo. Pag-ali duman sa admin, Yan, kay Ma'am oo. Grace. Oo. Pag-ali kay Ma'am Grace, budget. Pag-ali sa budget, accounting. Oo, saka. O pag-ali sa accounting, City Treasurer's Office. Oo. Mapirma na sa CMO. Machiki na. Pag-ali sa CMO, mabalik na sa CTO. Oo. O ma-schedule na kung pwede nang magkubra. Buda maingkas na kamo, di. Di ba? Maingkas na po sa CTO. Oh, maingkas na. O, pero Okay. yun, Well, walong di dalaganan. kaya madam, Ay, sabi yung ko, gusto ko sa imo, tamas kiba nagreklamo, pero may kasang naka-smile. Ayoko, I just smile at them. Yes. Oo. Yes. Diyan man oo. minakusok ang pagserbisyo. Tama yan, madam. Dahil na kita, relax na kita. Dahil magpikon buda, relax na, smile sana, di ba? Ang mayor ka baga, smile. Sabi baga ni always. Mayor Hisham, smile Yes. always. Oo, kaya Oo. sabi niya, ngayon Manel, okay lang yan. Yes, Oo, opo. We just smile. Yeah, opo. Okay, madam, sige po, sa 25 na lang, 8 o'clock Opo. sa ICR, okay? Opo. so Sige thank po. you, Salamaton, Madam Nelia. Opo. Okay, bye-bye. Thank you din. Opo. Nabi Henry, mga dagdag na impormasyon, malinaw na, 25. Karan Ala, I-post mo tabi ka rin yan, i-post mo. Post mo, Yo. Okay.
Dawang kita mga tugang kay Chief Jimmy na salita sa 3rd District Albay. Jim, anong latest dyan? Buhian mo. Salamat tabi, Pipi. Paktubakan informasyon mo sa pagkahapon. At gusto ko nga ni at least lamang nakantabay so mga mahapot sa ko pagkaaga aram na nindan simbag ko ta na report na nindo, di ba? Oo. Mm. Taday ito na pagparapahaloyin pa, agahan pa. Iyon na nga ni kita baga na sa serbisyo publiko kita pag may oras pa itulos liluwas-tulos yan, di Ali ba? ako sa barangay Baligang. Oh, ano man daduman? Kanoan kamalig dahil sa pinagtututukan man ngunyan kan na mga rural health workers, mga taga-Richu, actually hali pa sa naduman sa barangay dahil sa naglalangkaw ang kaso o biktima kan lamok na may dengue. Sampulo na ang biktima sa nasabing barangay kadaklan mga aki tabi bipi Nako. karagat elementary high school. Pangyayari, ano? Mga naidara sa hospital pero sa iba ang good news na nakabalik na, naka-recover na and kasubanggi iguan naman in saro na idinalagan doon sa pakipaguro niya tungo niya na pagkahapon kay Kapitan Jocelyn Pintura kan nasabing barangay. And so niya na pagkahapon nagkondusir ni information drive ang mga taga-Aricho hali pa na naman sa nasabing barangay and saga magkakaiguanin fogging operation sa haros nagkapat purok 3, 4, 5, 6 Nako. na mga purok sa barangay Baligang Ano ba yan? dahilan sa iyo aniguanin mga na biktima kagat nin lamok sin positive sa dengue. Nako. Dago niya tan interview niya to tabi bibi sa Kapitan Jocelyn Ventura kan barangay Baligang. Oo. Dito sa Baring Baligang, ang kaso po siguro po mga 10 na po. Kasi yung anuhan, kagabi may nag-additional pang usad na pasyente. Anong mga purok yan nila? Ang purok po na may dengue po dito sa Baligang, purok 6, purok 5, purok 3, 4, yan lang po. 3, 4, 5, 6. Apo. Kumusta ang sitwasyon dyan sa kapalibutan dyan? Ang anuhan po, nag-anuhan lang po sa mga BSW, nag-ikot na, pinahali na po sa mga pwedeng ganda ng ano yan, lamok. Nag-clear. And then, naka-schedule po, nagdigdi po nga na so MHO para mag lecture tungkol sa dengue, kung paano masugpo or kung paano ma-prevent. Tapos po, kidamlag po na morning, 6 o'clock, mafaging po. Mafaging. Opo. Sa Sa Purok 6 and sa school po. Okay. Daw kita Kumusta country sa mga nagka karagat? Okay naman po. Nagka-victim? So iba po nagpakauli na. Oo. Wala man po medyo wala man po na ang kwanta na agapan. Pero And anong mga edad? May anong kadaklan? Mga may high school and then elementary, ganun po. wala mong gurang? Wala man po. Ay di ang target kan mga Ay, so mga previous, so mga muna pa, may pero so ining latest, sungon yan, medyo mga school okay. kids po. Oo. So ining eskwelahan? Ito pong eskwelahan, naka-schedule man po, kasabay po sa aga na mapaging at 6 o'clock po. Okay, so iyan ang mga purok na yan compared sa ibang purok, birakulan mga Ang medyo dakol po sa Purok 6. Ang yaon duman siguro mga 7. Tapos may sa ibang purok naman mga 1 or 2 ganon. anong pagkaibakan purok na yan? Masaguso, maawot? May mga basura o ano? So na-find out po kang paglibot ni kay Bacoso, MHO, and BHW. Anuhan mo, na-find out po na may junks duman sa may harani kang mga piganuhan may mga case na dengue sa Purok 6 may junks na nakakalat doon kasi hindi daw nabibili na Ito yung pakipaghuron niya na pagkahapon. Manok daw ko Jimmy kay resource person ng Sabado. Ta diskutiron ta daw ang dengue na yan. Ulit-ulit na baga kita kan ano. Pero gusto ko iling mo diyan nga ni palan sa kamalig halang ka sa mafagi nga ni. Mapaging na sa aga, sa alaga alas 6. Ang nangangagat man sa napalankan, bibi, babae. Iyo sa babayeng namok. Ang lalaki dahil man nangangagat, maribukon sana. Iya mga Yan, lalaki yan. Lalaki iyan. Pero ang andigerier ka iyan,
So, Aedes aegypti, buda. So, Aedes albopictus. So, ang burik-butik niya puti. Buda, so, color abo. Oo. Yan ang sarawayon kaan. Ang nakatakot kan palan. So, ngaya, dahil nagsusungog na namok, na naglalayog-layog haran isa imo, Oo. ayun yan ang babae. Yan ang delikado. Yes, yes. Delikado talaga ang babae. Ano? Maribok sa ng lalaki. Gari ka? Pondoan mo ko, Jimmy. Pero sa totoo lang, may sanata. Pichat ko na si Dr. Julie Salbosa. Baka matabangan kita ki resource person na pedya. Takaraklan baga Jimmy titaman, Aki? Oo. Ayo, aki. Pedya, tungkol sa dengue. In general, kaya man iyan na ikwan niya sa gabos. Pero, kaya po ang resource person na garopedya, parang management mo, anong mga sintomas ka na? Kasi bago baga, kaurong ko si Dr. Sene, sa city, Dr. Gomez. Alang kawan ang kaso sa Legazpi, Jim? Oo. Aram mong rason? Oo. So mga tao na nagtatarambak, nag-iimbaki tubig sa harong, ang hiling ninda, dahil pigtatarak luman, duman nag-istar sa namok. Yun yan. Malinig na tubig. Say ka kwan Jimmy, makuman ngunyang baga, anong apod ngunyan, gani ko yan, Ems, anong ngunyan? El Nino? Yeah. Pakawan ngunyan taguran, halang kawang kaso, ano nangyari sa to? Uran, may lugar na daing uran, may lugar na nag-uran. Yan, minaistak ang tubig, pinabayaan ta ng diretso, deman ngaya. Oo. Ito pa rin, naistak sa tubig sa paguran, sa palibot. Oo. Di ba? Okay. Mapagal. Dapat magrilinig sa napirme. At iyan, sulaminting tambal dyan, magupuon ang kalinigan sa mga barangay. Correct. Sa kada harong, duman magpuon, bako day magpara irinuga? Dahil man, dangan, ang lamok. Dahil ako sa pagiling ko, mag-survey kita. Dahil man narong na daing lamok gayod. Ano? Gabos na harong gayod. May lamok. Gabos na arong may lamok, kaya lang bako man sunamok na carrier kang virus kan dengue. Pwede man. Tang dengue is virus. Kaya punta ki tao na maka-explicar ka na, magtaong edukasyon ka sa tota, mapagalon kita. Iyo. Uyan nga ina para na sa namalimpyakan mga flower bed. Marayi lugod yan Jimmy na, uyan baga na istarangan si Rano nga rangkaan? So, Aquarium? Oo. Buda otong susaro pa baga na may sira dyan nagboy-boy sa natad na may tubig. Iyan marayan ta, pigutukid kan sira iyan ng mga bunay kaan. Kaya ka, iyon ang pagkaon ninda. Pero so ngaya, arog kan ngaya, huyan na sa alulod, gutter, iyan ngaya na so otong ngayang guma. Nako, may na-start dyan tubig. Maski cover kan mga soft drinks. Nakatigaya yan. Pwedeng Basta, ko na yan. ano prinsipyo kan Jimmy, ang ano man na nakatigaya, pipa ulob. Yan. Yan matandaan, pag may nakatigaya na pwede dyan madumog, paulubon mo yan, yan ang solusyon dyan. Ayo. O kung may tubig dyan, ibulos mo na paulubon mo, nga hindi mag-istarang namok. Oo. Kasi sa pagturog mo, kataning mo ngaya nakahigda. Paulo ba tulos? Taraman mo, ingahingan mo, tumagit. Umulog ka. Umulog ka, tabak istarang ng kinamok. Pakiurunan ng kataning mo kung nakatigaya. Pakiurunan mo, umulog ka, tabak istarang ng kinamok. Problema, di ba? Ikulog mo, ingahingan mo. Ay na. Okay. Yan, kasi ano to yung on assignment na trinabaho niya na pagkapon, barangay Baligang, Kamaligalbay. Very good. Pinasalita. Salamat Jimmy sa report. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubat, iba pa. Nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng katay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet at exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng
alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Ano pang hahanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, pro health, protection, pro treatment, basta ang may healthy lifestyle. Sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, no leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang Pinky On. Makalipas lang kan mga patalastas. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ako si Nina Ortiz, taga Davao. Nung una, sobrang hirap ng kalagayan ko. May problema ako sa kidney at madalas pang tumataas ang high blood ko. Minsan natatakot ako, baka kung ano na ang mangyari sa katawan ko. Pero may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Uminom ako araw-araw at pagkatapos ng 3 buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas magana ang pakiramdam ko, mas nakakakilos na ako ng maayos at ang blood pressure ko, normal na ulit. Maraming salamat sa Kidney Care. Malaking tulong ito sa buhay ko. Kung may problema ka sa kidney o high blood, subukan ang Kidney Care, isang herbal supplement na makakatulong sa pag-aalaga ng iyong kidney at kalusugan. Available na sa Mercury at mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anom na dekada nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa, para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante, o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arrogant,
farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. O bueno, mga tugang alas 4 na. Maparam na ako sa aga naman kita magdarangoga naman. Alas 5 po ninaga sa programang Morning Hirit. Boda alas 3 giraray sa programang Pinky on mo, baby. Maparam na kita kuana. Oras de peligro na naman. Masunod na po mga tugang. Sandali, tamay nag-apo. Sino kaya itong tumatawag na to? Ano Kuya Nems? Tabi? Hello? Yeah, morning. Good afternoon. Amigo. Actually, amigo, sabi ka nila, bago man tubig. Ano? Libro. Mga libro sa room. Libro? Iyo. Tataman ta libro? Buksan, bulat na ito ng mga libro. May drawing dyan na lang. Kaliguan man na. Gano'n naman, kikaraman mo naman ako. Pagbukasan mo ang libro, may namok. Amigo, salamat ka lang. Sarawayo na. Mga tukang salamat ka sa pagkantabay. Ini po si Henry M. Goodbye. Marayin hapon. Sa dami ng mga kung ano ng sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain ng alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid to. May silimarin, may silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang Pro. Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Na ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin na mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watsons, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus at multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars,